Sa isang nakakabahalang balita, nabunyag ang mga ebedensya ng katiwalian ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na maaaring humantong sa kanyang pagtanggay mula sa pwesto sa Malacanang. Matapos ang mahabang parahon ng pananahimik, lumabas sa publiko ang mga dokumento at patotoo ng korupsyon na kanyang inakalang nililihim. Naglunsan ang mga tagatagtanggol ng karapatan at ilang grupo ng sibilyan ng masusing imbisigasyon upang ilantad ang mga katiwalihan ito. Matapos ang malawakang pagkilos na ilantad ang mga detalye ng mga di matuwid na gawain ni Pangulong Marcos kasama rito ang paggamit ng pondo ng bayan para sa personal na pakinabang at ang pagiging sangkot sa paglagarap ng iligal na droga sa bunsa. Sa kabila ng mga tangkang itago ang totohanan, hindi na maitatago ang mga ebidensya ng katiwalian ni Pangulong Marcos Jr. Sa paparating na ereksyon, maraming mamamayan ang nagpapahayag ng kanilang pagkadismaya at panahwagan para sa katanungan. Sa pag-usbong ng mga ebedensya, patuloy ang pagtindig ng mga individual at grupo para mabigyan ng kaukulang parusa ang mga may sala. Well, ito nga ang balita ng ating pagkakatutukan. Ngunit bagong ang lahat, siguraduhin mag-subscribe at i ang notification bell para sa patuloy na pagtutok sa mga suliap ng bagong balita sa tunay na boses ng masa. Yan, may gusto na ng pera na bongga-bongga. Sabi ko, hindi ko naman ito di deposit Ito, i-withdraw pa konti para may stock, may pera ako sa bahay. Ganyan-ganyan. Kahit pa pano, that is less than $5,000. Pero dito, pahirapan. Yun yung palabas ni Lisa Smuggs. Diba? Yung mga kababuyan niya, ni Marcos Jr., yung pag nila sa inyo, gusto nilang i-bato sa akin. Ako bayaran ng China. Jesus ko po. Maniwala. maniwala. ba kayo ako bayaran ng China? Tinugis na sana ako ng FBI dito. ba diba? tinugis na ako. Di ba? In, in and out pa lang. Eh. You know, that's BS. But ganun pa man, the pulburon, pulburon man, pulburon. The pulburon video is what? Coming soon. <laughs> Magpalitsyon na kayo. Ayan, nalalapit na ang panahon. Kaya naman, sila Lisa Satanas at si Kuting ay walang habas. Kaya I challenge, kung pagdagkaroon ng transition, kung sino man ang maupo sa Department of Justice, ito lang ang gusto kong kabayaran. Ito lang. For sure naririnig niyo ako. Pag nagkaroon ng transition, wala akong interes magkapwesto sa gobyerno kung si Sara man, o malay mo, ako pala. Tiyaring. Kung sino man, wala po akong interes na pumwesto sa gobyerno. The only kabayaran na dapat niyong isukli sa taong bayan, panagutin si Lisa Araneta Marcos. Ipaluwa sa kanya ang lahat ng ninakaw niya. Lahat ng pinanalunan nila ni Robles sa loto, bawiin nyo lahat. Yan ang kondisyon ng taong bayan. Isoli sa kaba ng bayan. At ibitin pati warik At kung pwede lang, isabatas yun na ang gorgor para gorgorin ang mga jutang gines. At retroactive dapat ang batas. <laughs> Talong pa diktador, di ba? <laughs> retroactive! At least 3 years retroactive. Pag pinasa ngayon ng gorgor o at least yung 3 years na nagkasala kasama. Ano ba tayo Ipaluwa lahat. Kulang ang kulong kay Lisa Panas. Sabi ko nga sa inyo, buhay yan. Kasi isang trilyon ng buhay yan, kulang ng kabayaran. Pati si Kuting, kulang ang kabayaran mo, bang Ha? Kulang na kulang ang mga buhay ninyo, mga hinayupa kayo sa bawat Araw, bawat minutong paglulustay nyo ng pera ng bayan, pagdanakaw niyo pagpapanalo nyo sa loto, pagiging pulburo ninyo, ang sarap ng buhay niyo sa Malacanang, party here, party there, pa concert concert kang hayop ka kuting Di ba? Pulburo ni ka na, na, na mo pag paglulukoy ng mga tao. Kaya bangag na bangag ka doon, kay Ferguson, ngiwi-ngiwi kang puta ka, kasi sunog na sunog ka. At that Abangan mo ang ebidensyang hinayupa ka. Alam mo yan. Huwag kang sinungaling impaktito ka. Impakto. Ayop kayo. Bawiin lahat ang ninakaw. Ibalik, ipaluwa sa kanila. Sa bawat hibla ng kanilang bituka, dukutin ang pera ng bayan. Mga pahirap kayo. Si Romualdez, lahat kayo. Yung paaral kay Taning sa London, yung natutunan niya, dukutin sa jutak niya. Sa brain cells na lahat ng ninakaw na paaral sa kanya ni Lisa. Lahat ng binayad sa mainstream media, dukutin sa mga kaluluwa nila. Kung pwede lang, ano? Yung bawat nilamon nila na pera ng bayan, kung pwedeng dukutin sa mga bituka ng mga hinayupak na yan. Sobra ang kababuyan ng gobyerno ni Marcos Jr. dahil nag-elect nagkipagsabwatan sa smart magic, ang hayop na yan, based na nga yan sa affidavit ni Atty. Glenn Chung, kaya bangag na bangag ang bayan, bangag na bangag ang kinabukasan ng Pilipino dahil Marcos Jr., oras na lumabas ang ebidensya sa iyo, hindi ka na makakawalang ginayu pa Pagbabayaran mo lahat, pangloloko ninyo, sa taong bayan ang lahat ng inyong smuggling business, polvoron business, pagkidnap ni Lisa sa mga bata, pagtanggal ni Laso sa mga uh, men and women in uniform dyan, sa PIDEA, naglagutan ng hininga, inaatake sa puso yung mga taong gobyerno nagsisilbi lamang katulad ni Alvin Yap Tanko, mga palanggay, inulat natin, dahil tinanggalan nyo ng trabaho, inilipat nyo sa bundok ng hibok-hibok, dahil ayaw nyo ng matinong tao, gusto nyo awatan. Gusto nyo katulad yung bangag. Ayok kayo. Sabi ko nga kung, may, kung ako lang ay may power at baguhin ko ang direksyon ng ninyo para jetayin kayong lahat sa kasalanang ginawa nyo sa taong bayan. Kung ganun lang kabilis o order ka agad ako, you know? wishful thinking ko lang naman yon kung pwede ko lang isulat, ito ang batas, gorgor -gor right away, you jatuhin ang mga jutang generous kayo hanggang mga tegi kayo sa mga kasalanang ginawa nyo sa taong bayan. Mga hudas, nilagpasan nyo ang satanas. Kayo na ang pinakamasamang taong na ko sa buong mundo. Kung meron na mga sindikato at mafia, hmm, mas malala kayo. Wala kayong awa wala kayong puso. Tinalbogan nyo lahat ng sindikato sa lahat ng kasamaan sa buong mundo. Isa kayong salot sa kasalutan. Kasal wala kayong pusong Pilipino dahil ang Pilipino ay kilala sa mababang loob. Ang Pilipino ay kilalang masiyahin. Ang Pilipino ay kilala na matulungin. Pero kayo, kilala sa pagiging mafia, kilala sa pagiging walang habas na magnakaw. Kita mo na lang si Lisa Smugs kung makatakbo at islap-islapin si Inday Sara parang trompong gasol. Ang hinayupak. Magganoon pa siya picture-picture. Nalala niyo sa Germany, nagtakbo-takbo siya. nagganon siya ng selfie-selfing hayop. Oy! Huwag mong gagayaan. Ano ka? Feeling ano, puso? Ano, nagpapakahart, ibang evangelista ka? <laughs> Tumatakbo sa bato-bato? O, hindi bagay sa iyo, lisang corduroy. Yung mukha mong corduroy. At ang puso mong imbornal. Huwag mong ginagaya gaya si Sarah. You know what? You cannot, you cannot be someone na hindi ikaw. You can. You, can. you cannot do that, mga palangga. Na mag-emote-emote ka. Yay! Yeah, Selfie-selfie you have to be yourself. And yourself is what? Kordoroy, evil, lahat. Lisa, hindi mo kayang magpa-cute-cute niya. Halloween! Mga ganun-ganun, di ba? Ano ba saan yung speech ang bigaon niya? Asan yung, asan yung call, ang call ni Lisa Smans? Halloween! Siyempre, mas maganda pag tumawag ko. Uh -huh. ang alput! Di ba? Smuggler na si... kidnapper pa? Imagine mo, Pakiyot. Ang tinatawag niya, kidnapin ang mga bata. Hello me, how are you? I'm in Bucola campaigning for me happy look. Ay, alput. Oh, the reason why I called you is I have a favor to ask you. We gave that to Mila, but syempre, iba pag tumawag ka. Ang bigat utay Grabe, di ba? Pakiyot, wala. Kahit anong gawin mo, Lisa, pakiyot. Isa kang hudas Isa kang maruming babae pinakamarumi ang puso mo. Mula ulo hanggang paa, pinakamarumi kang pa ka. Kailangan mong pagbayaran lahat ng kababuyan mo sa taong bayan. Huwag mo ipagmamalaki na kaibigan mong Amerika. Itatapon ka namin anytime. Tandaan mo yan. Buton. Ayan yun. Kita mo to? Sa laksak ko sa kipay mo. Feeling sikat si Smag. Sabi ni Dolores. Oo nga. Magtakbo-takbo. Di diba, ng tinatabak putak mo sa Germany? My God, trying hard and jota Jeremy. So wala kang karisma. Yung mukha mo, walang karisma. Huwag kang umarte. Kung gusto ka mahalin ng tao, hindi mo kailan pilitin ng tao. Huwag kang umarte, Lisa. Dahil isa kang sindikato. Isa kang kidnapper. Ha? Kasuhan mo ako. Huwag kang gumamit ng ibang tao. Harapin mo ako head on. Huwag kang mag wag wag ka umasa diyan sa hitman mo na gusto mo ko ipatira. Kung gusto mo ng head on head on. O gamitin mo batas. I-twist mo lahat. Magkaso kang hinayupa ka para ma-present natin sa korte ang lahat ng ebidensyang kababuyan mo. Ha? Wag ka magtanim ng mga kaso laban sa akin. Kahit itanim mo lahat, isang milyon, 3 milyon na kaso against me sa Pilipinas, papalinis ko lahat yan. Papawalis ko. <laughs> ayup ka. Ang galing mo magtanim ng kaso. Gawa imbento ka ng mga address. Giatay kang alpot patutot ang bilat mo kasing baho ng Jim Bornal sa kasamaan mo. Sorry mga palang. I'm just being myself. Hindi ko kailangan mag-RT-RT. Hello ba Diba? Pakidukot na ang dalawang bata. My God! Panoorin niyo yung sinasabi ko. Hindi nyo naintindihan sa mga kapapasok pa lang, panoorin yung extraction video, okay? Wala akong moment, wala akong energy ngayon na balikan yun. Pero you just, balik-balikan nyo yun yung video na yun. Walang katapusan ng pulburon. Okay? Ano to? Kung may holy week, my only week. Yeah, I know. Only week. Mga week talaga sila. Yes, kailangan nyong malaman na ang gobyerno ninyo ay sindikato mga palangga. Ang asawa ni Marcos Jr. utak ng pangidna po extraction sa mga bata kasabwat si Bianca Zubel. Sa so extraction, kasabwat ang Department of Foreign Affairs. d e f d f a d f a Ayan. Kasabwat sila sa pagduot ng mga minoridad at again, pinahirapan nila ang nanay, kanselado ang passport. Paano naman mga ano yun? Kasi bangag. Bangag na magag. Ang mga yawa. Di ba? Oh, Imbis na build, build, build di Pangulong Duterte, bangag, bangag, bangag. Bangag, bangag, bangag. Biyay, biyay, biyay. oh, dalawa na lang. Dalawang kuting na lang ang sasakay. Ay, isang kuting, isang ahas. Shout out kay Z. Thank you, Palanda. Imbis na build, build, build. Ngayon, bangag, bangag, bangag. Pulburon, pulburon, pulburon. My goodness, kawawang bayang Pilipinas. Pero alam ko, makakatakas na, makakahaon na kayo. Haon. Ahon makakaahon na kayo sa pulburonic government. Malapit na. Ilang kambot na lang. Maniwala kayo sa akin. Wala akong bolang kristal. But ito dahil sa kanilang ginagawa. Kahit Mayor Doma, di kukunin ng si sa Tanas at katiwala ang pagmumuka sa ni Maverick. Oo nga. Mm. Yung itsura niya, grabe ano. Ay, alam mo, sabi ko nga, eto joke-joke lang naman, ano, yung nga nakausap ko kung alam ko lang na yung hayop na ito, magiging utak ng kidnapping and everything, eh dapat sinungalingal ko na yung jeep, jeep kipay niya. Nung time na yon. kung alam ko lang mga palangga, nagganituhin kayo, nagbuwis na sana ako ng buhay noon pa lang, dyan sa Pilipinas. Nang hindi na, you know, nang hindi na sila makapag pahirap sa inyo. Mm. <laughs> Natatawa si Olivia. Okay, si Palangga, tawa na tawa. Huwag tawa-tawa lang kayo ng Palangga. Bangag na bangag. Ya, yeah, bangag, bangag, bangag. Biyahi, biyahi, biyahe. Yan ang kanilang accomplishment. Imbis na build, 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 nagyabang pa noon 100, uh, 1 million houses every year. Anong binild mo, Kuting? Ha? Huh? 1 million build, build, build na bahay? O 1 million na, so, na singhot? 1 milyong singhot kada araw. <laughs> Patay siya. Bangag, bangag, bangag. Budol, budol, budol. Sabi ni MLR. Di ba? Tanda na pa, baby pa. Oo nga, parang kinakalagay ang kipay. Pero siya, may mas maganda pag tumawag ko. Ang alput! Ang bigaon! Abi mo, daw disisize anyo ang giti niya. Biskan, ano himo, kahit anong idamit niya daw, basura, giyapon. Di ba? Ano si Lisa? Kahit anong isuot sa kanya, mukha pa rin siya galing ka, kakaliligo lang from Kumonoy. <laughs> Tangin ang mukha yun. <laughs> Imagine mo, kahit anong isuot, parang kakaahon lang sa tubugan ng karabaw. Giatay. Oh. Respeto niya ba yan? Nagagalit ka binabasos ang first lady. oy, Hindi siya ka-respeto. Yung pagnanakaw niya, masawal pa sa babastos. Pag yung utak na sa kidnapping, sa extraction, hindi siya karespa-respeto. Dapat nga sa gini-gitay, pati warik. Sabi ko kung may gitay lang ang Pilipinas, dapat yan ang sampulan. Tignan mo ano ginagawa ng Kongreso? ano ginagawa ng Senado? Ah, ang daming expose dito. Bunga nga nilisa, narinig nyo, na parte siya ng extraction. Ni Zobel. Bakit tahimik ito mga kongresista? Kayo na nga jumitay dyan. Lahat ng mga kumakampisa ng kongresista, dapat kayo na mag kayo na, bayan na ang magdesisyon. Wala tayong korte, hindi, ay, korte, wala tayong fair trial sa Pilipinas, walang batas na umiiral dahil ang mga inilagay nila sa mga bangag, kasabot nila. Ano si Remulia? Isang bulati na lang na mataba ang pipir, pipirma dyan. Aalis na yan eh. Kasi di ba may karamdaman yung hayop na yun. Pero sobrang sugapa pa rin. Kaya yung mga Filipino-Indian, kinikikila nila sa Iloilo at sa iba pang parte ng Pilipinas. Remember that vlog? 350 each. Pag 50 years old pataas na Indian national. Okay? Na, sa Pilipinas. 40 pataba, 40 pababa, 30,000. Remember that vlog? Oh, yan, si Lahat naman durobo. My goodness. Panginoong Diyos, ano naman itong ginawa mo sa Pilipinas kung mahal? Diba? Bumabaha ka na. Well, yung bulburo ng mga kapag-ano sa kanila. Okay. Build, build, build versus trip, trip, trip. That's nice also. Princess or biyahe, biyahe, Tagalog lang. Okay. Yung untidy po si Princess Smugs. Hindi lang siya untidy. Dogyot. Hindi lang siya untidy ang hayop na yan. Diba? Nakita ko yan eh. Nag-yoyosi tapos yung pati upos na sigarilyo. Di ba sinabi ko sa inyo, iniwas ko nga. Kasi sabi ko, oh, it's okay, kung di naman para nagsisigarilyo ka, masamang damo ka. Iniwas ko yung camera. During that time, nandiyan ako nung April. Ang oh, sugapa yan, di na siya sugapa sa sigarilyo, sa pulburon. Sugapa sa pera ng bayad. So, you have to be excited, mga palangging. Dahil malapit na natin mawakasan, ang mga jutang chinina ang giti ni Lisa, tuslo kong gidnaton. <laughs> giti, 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 siling ninoy. oo. Ah, oh, 'di ba? Yung hayop na 'yan, grabe, no? I you know what? Ang uh, six years ang sinayang kong yung bunganga ko. Sinayang ko na ipinagtanggol ko mga hayop na ito. Six years, pero at least mga baka babayan, hindi ako naging sarado ang aking mata, ang aking tenga, hindi ko sinaraduhan na maging fanatic ako sa mga hayop na 'to. Imagine? Naupo sila. June 30 of 2022, June, July, August. Lahat na nakapalo sa sa akin, yung iba sa inyo diyan, nagalit sa akin, dalakala nyo, trip-trip ko lang mag-expose. In just two months, mga kababayan, dalawang buwan, in-expose ko mga hayop na to through blind item pa. I started with babaeng ahas and polboronic And now look at you, you're here. Look at the KOJC, other religious groups, uh, our Muslim brothers and sisters, our magigiting na kapulisan at mga konsuladan. Anjan kayo, alam ko. You're anytime time, you will speak up. mga OFW na nagalit sa akin, you are forgiven. Like ako, pinatawad nyo rin ako, di ba? Na ako ay nagsuporta ng mga mambubudol. At least hindi tayo nagstick sa mga budol na katulad nila. We fight for what is right. Kasi hindi tayo nagkamali eh. Sila ang nagkamali. Dahil, okay, sige. dapat fact na si Kuting ay confirmed na pulboronic, may mga ebedensya na darating, hindi na bunga-bunga nga ni Marlica or bunga-bunga nga ni Duterte. Ang nakikita nyo kasi yung, uh, what do you call it? Ang uh, sintomas or uh, factors ng pagkanyang ngiwi-ngiwi yung yung uh, 'di ba? Yung senyales ng ngiwi-ngiwi niya na pulburonic siya at daw siya magsalita, 'di ba? Kasi yung kanyang pulboron uh, pulburon test, idinaya naman niya 'yon. Yan you know, ang ramihan. Tinanong ko yung Attorney Vic. Eh, wala naman si Attorney Vic doon. Hindi naman siya present nung nagpa-pulboron test si Koting. Eh, syempre, kaya nilang bayaran mga doktor and everything. So, mga kababayan, ngayon, ang dami-dami nyo na. Okay? <laughs> ang dami na natin. So, ibig sabihin, since day one ng ating paikipaglaban dito, ang intention ko dito, it's not what? Imagine mo, sariwang-sariwa pa yung mga 31 million na kasinungalingan na supporters o oh, nagboto daw kay Kuting, pero lingid sa kalamanin nyo ay minanipula ni Lisa Tanas at ng pamilya niya ang election. At yan ay nasa signed affidavit ni Atty. Glenn Chung. And now you're here! dumami tayo ng bonggang-bongga. Maring namura niyo ako ngayon and everything okay lang yon palangga. Kasi focus lang ako. Focus, focus, focus. Focus sa ulo ng angas. Dahil soon, babawiin natin sa kanila ang lahat ng perang ninakaw nila at ipapaluwa natin kay Lisa at yung mga taong nakadikit sa kanya ngayon, duduraan na lang sa niyan. Yung mga taong nagkikisa sa kanya o nagkipag-associate sa kanya, sometimes, you know, yung mga negosyante, ano, ganun talaga mga negosyante. Kung sino nakaupo, maging friendship-friendship kunyari. So, to protect the business. And I hope you're paying your taxes. I don't give a damn kung ang mga negosyante ay mag-ano-ano -ano kay Lisa Satanas sa mga, you know, mga cutting of ribbon, tsutsutsutsu. Pero, kahit kayo nakapagplastikan, you make sure na nagbabayad kayo ng tamang taxes. Pero again, kahit naman magbayad kayo ng tamang taxes, win-win si Lisa, ibubulsan niya eh. Okay? Might as well, wag na lang siguro magbayad ng tax no? Kaya minsan maintindihan mo rin yung mga negosyante. Ano, magbabayad sila ng 50 million na yung makaka-create sana ng job sa ating bayan. Pero 50 million yung ibayad, kukunin ni Lisa yung 40 million. O 42 million na lang ang re-remit sa BIR. So might as well, huwag nyo na lang ibayad ng buo, makipagsikahan na lang kunyari kay kay Lisa Santanas, na silagay nyo na lang sa charity. I'm just saying. Kasi wala nang ang kakampi ang bayan. Sa BIR walang kakampi sila lahat. Sa DOJ wala. Sa BIR andyan. Ay sa, B sa Bureau of Immigration. Sa Bureau of Customs. Sa PPA. Lahat halos. Maliban nandyan kay DepEd. Inday. Oh, dahil hindi naman niya hawak sa liig ni Lisa Smogs. So it's no parang there's no point, 'di ba? Sabi ng Pangulong Duterte, dapat ipaliwanag ng mga kongresista yung kanilang MOOE at yung kanilang mga pondo kung saan napupunta. Ayaw ipaliwanag. Sabi ni Duterte, huwag kayong magbayad ng tax. May point nga naman ang ating former president. Kaysa naman ibulsa nila, edi kayo na lang ang bumulsa, di ba? Pero Once matanggal natin sila, you have to pay your taxes, mga kababayan. And the next leader, dapat talagang matino. Talagang dapat bantayan niya at huwag hayaang kawati na naman ng pera ng bayan. Kasi nakakapagod na. O na, imagine mo, kung magpalit tayo ng, ng, ano, ng leadership. Eh, hindi naman leadership, si Kuting. Tapos ganito pa rin. Uh, pag nangyari yan, magre-request na ako dito sa Amerika na sakupin na <laughs> kayo. Di ba? Imagine ninyo. Kung kunyari na magpalit tayo ng presidente, tapos ganito pa rin, nagdadadakdak pa rin ako, ay mapapagod na rin ako palangga. Magre-request na ako sa, ama, ama, sa Amerika, sakupi na natin ang aking mga kamag-anak, lahat kayo, mga palangga ko. What's the point? Kung lahat, mga taksil na, na sa gobyerno. Sabi ko nga si Marcos Jr. at saka si Lisa, mga taksil.